Dito na tayo sa part ng yung malaking dinadaanan ng ng baha. So dito papuntang Barangay Baligang. Dito natatanaw yung campsite Mount Masaragayo, no? Papunta kami ng Oroan Tiwi ngayon. So dito kami dadaan sa ginagawang Ginubatan Tabaco Road. So makikita natin yung kalsada dito. Mulad Bukad Grande tatagos ng Tabaco City. Ayan, hindi pa tapos ang ngayon pero walang araw magiging highway na to. Signboard ng 6 kilometer danger zone. Ayan, dati sino mag-aakala nakakadaan lang dito kariton o motor, single na motor ngayon, no? From Mulad Bukad Grande going ng Tabaco. Ayan, ganda. Ayan, halos di madaanan ng sasakyan yan. Single na motor lang ngayon pero ngayon highway na talaga. Papunta kami ng Tabaco. Bali tatagos kami doon sa may Barangay Amtik dito. So makikita nyo kung ano pa yung kalsada dyan, kung maganda na rin ba sa unahan. So dito pala napakaganda na nung kalsada. Konting-konti na lang tatagos na sa Barangay Mulad Bukad Grande. Ayan, o, Barangay Baligang. Ayos, o, highway na talaga. So dito na tayo sa part ng yung malaking dinadaanan ng ng baha. Ayan, dito papuntang Barangay Baligang. Ayan, bali dito natatanaw yung campsite Mount Masaragayo, no? Ito na yung Barangay Baligang. Barangay Baligang, yung service nila, for official. So, para Barangay Baligang to Barangay Amtik, tapos na talaga yung kalsada. Ganito yung magiging kalsada hanggang dun sa Barangay Mulad Bukad Grande pag natapos na. So labas na ng Ligaw or Ginubatan, tagos-tagosan na. Saka dito pagpapunta kayo ng Tabaco, ayan, napakabilis na ng biyahe dahil sobrang ganda na ng kalsada pag tapos na talaga. Yan na yung Barangay Amtik. Dati nung araw grabe ka rough road yung kalsada dito, maliit, pero ngayon, no, ayan. O ano ba yan? May ano yan? Madre out. Ayan, no. Ito na yung pinaka main road from Ligaw to Tabaco. Ayan, dito na tayo tumagos. Ayan. So pag bibiyahe doon, pag natapos na, mabilis na magpunta ng Tabaco, Tiwi, o paikot dito sa Mayon unit area.